Dahil sa mahabang tulog, ay pakiramdam ni Sophie ay namamaga ang mga mata niya nang imulat niyang mga iyon. Puting kisam yung sumalubong sa kanya. Walang bahid na kahit na anong dumi, iyon. Bigla niya tuloy naalala noong nananaginip siya. Isang lalaking mahigpit na hawak ang kamay niya dahil ayaw siya nitong pakawalan. Buong pagtataka niyang tiningala ang lalaki hanggang sa mapagmasdan niya ang mukha nito. Ang mukha na handang ilaan ang buong pagmamahal para sa kanya. Si Jackson, ang lalaking unang minahal niya ng tunay. Ang lalaking ibinigay sa kanya ang tunay na kahulugan ng tunay na buhay at pag-ibig. Si Jackson ang lalaking tunay niyang minahal at ang tanging pag-aalayan niya ng kanyang buong buhay. Masaya silang namili ng mga kakailanganin nila sa bahay noon. Kahit na agaw tingin ang presensya ng kanyang asawa, ay hindi ito pumayag na hindi ito kasama. Mag-asawa na sila at nais nitong samahan siya, lalo na sa ganoong pagkakataon. Saglit lang siya nitong iniwan upang kunin ang sasakyan nang biglang may isang nakasakay ng motorsiklo ang bumangga sa kanya at may kung anong tumama sa bandang tiyan niya. Nung una ay parang wala lang, ngunit habang tumatagal ay may nararamdaman siyang sakit at nang hawakan niya ang bahaging iyon ay namilog ang mga mata niya nang makita ang dugo. Napakaraming dugo. Ang bibi ko. Hinala na niyang nagdadalang tao siya dahil sa mga pagbabago sa kanyang mood at katawan. Plano pa naman niyang sabihin sa asawa yun, ngunit paano pa niya magagawa kung unti-unti nang lumalabas ang dugo sa kanyang tiyan. Napatingala siya dahil sa pamilyar na tunog mula sa kanyang harapan. Nahintakutan siya na pumaharurot iyon palapit na naman sa kanya. Kitang-kita niyang pagngisi nito nang buksan ang ibabang bahagi ng suot nitong helmet. Isang babae. Nang muli siyang banggain nito, ay tuluyan na siyang natumba at doon na nawalan ng malay. "Sophie, are you okay?" Ang boses na labis niyang hinahanap ay narinig na niya ulit. Nilingon niya ito at labis siyang natuwa sa kaligayahan. Bumubuhos sa mga luha niya. Nanginginig ang mga kamay niyang nagnanais na mahawakan ang mukha nito. "What's wrong?" Nag-aalala nitong tanong. "May masakit ba sa'yo?" Nakagat niyang ibabang labi upang supili ng kanyang paghagulgol. Hindi siya makapaniwalang nasa harapan niya ang lalaki. Jackson? Inabot nitong dalawa niyang kamay at marahang inilagay sa magkabilang pisngi nito, sa kamaring ipinikit ang mga mata. "Don't cry, love, please." Ramdam niyang panginginig ng labi nito. Maya-maya pa ay dumilat na rin ito. Basa na rin ang mga mata nito ng luha. "May masakit ba sa'yo? Gusto mo tawagin kong doktor?" Hinagka nito ng paulit-ulit ang isang kamay niya. Nag-uumapaw ang pinaghalong saya at pananabik sa mga mata nito. "Jackson, totoo ba to?" Wala pa rin tigil ang pagluha niya. "Totoo bang magkasama tayo ngayon, mahal ko?" Nag-angat ng tingin si Jackson sa kanya. "My love, totoo to. Magkasama tayo." Nanginginig ang mga labi niya habang matamang nakatitig sa mga mata nitong hilam na ng luha. Dahan-dahan niyang hinaplos ang kabuuan ng mukha nito. Mula sa buhok nito, pababa sa mga mata, patungo sa matangos nitong ilong. Saglit siyang napatitig sa labi nito. Ang labing hindi niya kayang kalimutan kahit kailanman. "Patawad, sweetie." "Bakit ka humihingi ng tawad, love?" "Patawad dahil iniwan kita. Nawala ako sa piling mo. Nasaktan kita." Humugot siya ng malalim na paghinga.
Tila ba noon lang siya nakahinga ng maluwag. Naalala ko ng lahat. Naalala ko ng nangyari. Patawad, mahal ko. Celine, bumalik na ang alaala mo? Bakas sa kabuuan ng mukha nito ang kasiyahan sa pagitan ng pagtulo ng mga luha sa mga mata nito. Sunod-sunod siyang tumango. Really? Muli siyang tumango kasabay ng pagngiti. Napakasaya ko, my love. Ani nito sa kaniyakap siya ng napakahigpit. Bumalik ng sili na mahal ko ng higit pa sa buhay ko. Wala kang dapat ihingi ng tawad dahil wala kang kasalanan. Hinagkan siya nito sa buhok ng magaan at paulit-ulit. Salamat at nagbalik ka na sa akin, mahal ko. Salamat. Ani nito sa kayumuyog-yug ang mga balikat. Umiiyak na rin ito habang nakayakap sa kanya. Hindi nila alam kung gaano katagal silang magkayakap ng mahigpit. Tila ba binabawi ang ilang oras, araw, linggo, buwan at taon na hindi nila nayakap ang isa't isa. Doon nila ibinuhos ang labis na pangungulila nila sa bawat isa. Si Jackson ang unang nagbitiw at muling sinapo ang mukha niya. Hindi na tayo maghihiwalay pa, Celine. Hindi na ako makakapayag pang mahiwalay ka sa akin. Pangako ko na puprotektahan kita ng buong buhay ko. Wala kang naging pagkukulang, Jackson. Ginawa mo ang lahat para sa akin. Idinikit niya ang noo sa asawa sa kamaring pumikit. Hindi pa rin siya tumitigil sa pag-iyak. Patawarin mo sana ako kung hindi ko nagawang protektahan ang magiging anak natin. Hindi ko nasabi yun noon na may palagay ako na buntis ako. Hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin sa iyo. Ngumiti ito, ngunit mataman lamang nakinig sa kanya. Kung sinabi ko sa iyo noon, sana may anak na tayo na bubuo ng pamilya natin. Patawarin mo ko, Jackson. Patawarin mo ko. Humagulgol siya. Huwag ka nang umiyak, mahal ko. Alam kong hindi mo gagawing pabayaan na magiging anak natin. Alam kong kahit anong mangyari, ay poprotektahan mo sila. Naguguluhan siyang tumitig sa mga mata nito. Buhay sila. Parang gusto na niyang sumabog nang marinig iyon. Hindi dahil gusto na niyang maglaho, kung hindi dahil sa nais niyang magbunyi. Buhay sila? Anong ibig mong sabihin? Paano ko ba sasabihin? Ngumiti ito sa kabila ng pangingilid ng mga luha sa mga mata. Hindi ko alam kung anong buong nangyari pero nagsagawa ako ng DNA test sa kambal. Kay Cassie at Jace. Hindi ko alam mga anak natin sila. Nagkataon lang na kamukha ko si Jace nung maliit ako kaya ako ginawa iyon. And it turns out positive. Ibinukan niya ang bibig ngunit wala siyang masabi. Ilang segundo siyang naging speechless dahil hindi siya makapaniwala sa isiniwalat ni Jackson. May anak tayo? Oo, mahal ko. Kusa niyang inilapit ang labi sa asawa. Ang hagkan iyon ang nais niyang gawin sa rami ng revelasyong kanyang nalaman. Agad naman na tinugunin ni Jackson. Humahango silang kapwa nagbitaw. Nakangiti sa isa't isa. Kitang-kitang pagmamahal sa mga mata. Mahal na mahal kita, Jackson. Anya. Ikaw lang ang aking mahal, my love. Muli na sanang ilalapat ni Jackson ang labis sa kanya nang bumukas ang pinto. Iniluwano ng sangbatang lalaki at babae. Sabay nilang inilahad ang mga kamay sa mga ito. Kasabay ng pagsilay ng mga ngiti ng kambal ay ang mabilis nitong paglapit sa kanilang dalawa. You are a real mommy, Sophie. Umiiyak na sabi ni Cassie. Niyakap nito ng mahigpit ni Sophie. Mommy, dagdag pa na sabi nito na patuloy pa ring umiiyak. Napadako naman ang tingin ni Jackson sa nakayukong si Jace, kung kaya't umupo siya sa sahig upang magpantay silang dalawa. Are you okay, Jace?
Tanong niya. Are you a real daddy? Tanong nito na sumisinok-sinok. Tila nilalabanan nito ang paghulagpos ng mga luha nito sa mga mata. Bumuka ang bibig niya ngunit may bara na tila nagpipigil sa kanya upang magsalita. Titig na titig siya sa maliit niyang bersyon na naghihintay ng sagot mula sa kanya. Kahit anong pagpipigil niya ay nauna nang tumulo ang mga luha niya. Magagalit ka ba sa akin kapag sinabi kong ako ang daddy mo, Jace? Umiling ito. Bakit naman po ako magagalit? Kasi hindi kita naalagaan ng 4 na taong lumipas. I'm not on your side when you're baby. Hindi kita naipagtimpla ng gatas. Hindi rin kita napalitan ng diaper at napatulog sa gabi. I hate myself for not doing that to you. But I'm really glad that I have you as my son. Daddy? Mahinang tawag nito sa kanya. Napangiti siya sa pagitan ng pagluha. Nakatutuwang marinig na tawagin siyang daddy ng isang batang hindi pa siya gaano kakilala. Whatever happened in the past, you're still our daddy. And I love you so much. Ani nito, kaya nang ilahad ng 2 kamay ay walang pag-aalinlangan na tinanggap iyon ni Jace. Mahigpit niya itong niyakap na parang kayang punanon ang maraming taon na hindi nakasamang kanyang mga anak. May anak na siya at hindi lang isa, kung hindi 2 pa. And you are my son. I love you so much, my son. Aniya, kasunod ng lalong pagsusumiksik sa kanya ni Jace. Please don't leave us again, Daddy. It will not happen again. Sagot niya, kasunod ng sunod-sunod niyang paghalik sa buhok nito. Daddy? Boses ng isa pa niyang anghel. Bumaba si Cassie mula sa yakap ng mommy nito at lumapit sa kanya. Si Jace naman ay otomatikong nagbitiw ng yakap sa kanya. Cassie, my princess. Daddy? You are our daddy? Niyakap siya nito saka humagulgol ng iyak. Kaya pala gusto kita kasi ikaw palang real daddy namin. Makakasama ka na ba namin? Of course, hindi na tayo maghihiwalay pa. We will be a complete family this time, My little princess and prince, and of course together with my queen, which is your mommy. Thank you, Daddy, for being with us again. I love you. Ani nito, saka siya muling niyakap ng mahigpit. Ako ang dapat na magpasalamat, my princess. Thank you dahil bumalik kayo sa buhay ko. Matapos niyang hagkan ito, ay muling niyakap ito kasama na si Jace. Walang patid ang pag-iyak ni Celine habang pinagmamasdan ng kanyang mag-aama. Walang salitang makapagsalarawan nun kung gaano siya kasaya na makita ang mga ito na kilala ng isa't isa. Hindi niya alam kung paanong nangyari, subalit malaki ang pasasalamat niya sa mga taong tumulong sa kanila na ipaliwanag sa kambal ang katotohanan. Dahil naalala na niyang lahat, walang duda na ang kanyang mga in-laws ang nagtapat nun sa 2 bata at masasabi niyang maayos na ipaintindi ng mga ito iyon sa kambal dahil ramdam niyang walang tampo o galit sa mga boses nito kung hindi pananabik at pagmamahal para sa kanilang ama. Maya-maya pa'y muling bumukas ang pinto. Iniluwanon ang si Alexander kasama si Andrew at Dylan. Nakangiti ang mga ito. Kahit na si Andrew na naging karelasyon niya at hindi man lang sila nagkaroon ng maayos na paghihiwalay. Come here, kiddos. May importante lang pag-uusapan ang mommy at daddy nyo with your grandpa Andrew. Tawag ni Dylan sa kambal. Tumingin munang 2 kay Jackson at nang tumango ito ay agad na tumakbo ang kambal patungo kay Dylan. Lumabas sa mga ito. I'm glad you're awake, Sophie. I mean, Celine.
Napatingin si Alexander kay Jackson na tumabi sa kanya. I'm sorry for not telling you the truth. Hindi naging madali para sa akin na itago ang tunay na nangyari noon, ngunit pinilit ko dahil ayaw kitang nakikitang nasasaktan. Dad, Celine, hindi ako tanggap ng mga magulang ng mommy mo dahil isa lamang akong ordinaryong tao. Kahit anong pilit ko na panindigan ka at ng mommy mo, ay wala akong magawa. Wala akong kakayahan hanggang sa nalaman ko na ampon lang ako ng nakamulatan kong magulang. Durog na durog ako noon nang madiskubre ko mula sa liham ng kinilala kong mga magulang ang tunay na pagkakilanlan ng mga magulang ko na nakatira sa Canada. Agad ako nagtungo doon at kahit mahirap ay pinag-aralan kong pasikot-sikot ng negosyo ng totoong magulang. Nang tingnan niya si Andrew ay ngumiti lang ito sa katumungo. Nakilala ko doon ang mga kamag-anak kong malugod akong tinanggap at ang pamilya ni Andrew ay naging malapit sa akin dahil matalik kong kaibigan ng ama niya. Nang mamatay ang mga magulang ko, ay ako nang namahalan ng lahat ng negosyo ng Williams. Dad, paano niyo po ako naligtas? Ang pagkakaalam ko ay naaksidente kami ni Jackson. Yes, naaksidente kayo noon pero bago pa man sumabog ang sasakyan, ay nakuha ka na ni Andrew. Matagal na siyang nasa Pilipinas noon dahil pinababantayan kita sa kanya. Alam ko may nagtatangka sa buhay mo noon, kaya pinadala ko siya agad dito upang lihim kang bantayan. May idea kayo kung sinong gustong magtangka ng buhay ko? Oo, iyon ang napangasawa ng mommy mo. Malaki ang galit niya sa akin dahil alam niyang ako ang tunay na mahal ng mommy mo. Pilit ka lamang pinalalayo ni Jewel sa pamilyang Adriatico dahil mas masasaktan ka lamang doon. Isa pa, si Marcelo, ang pinuno ng Pernicus. Paano po niyo nalaman, Dad? Nagsagawa na ako ng investigasyon noon pa. Alam ko rin kung paanong nagkakilala kayo ni Jackson. Kaya ba Sophie ang pinangalan mo sa akin? Tama ka. Napag-alaman kong pinangalan kanyang Sophie Williams. Nagkataon lang na Williams ang apelyido ko. Pero bakit po Sophie ang pinangalan niyo sa akin? Dahil gusto kong madali kang makilala ni Jackson. Kung itinulak man kita kay Andrew, ay paraan ko lamang upang protektahan kanya. Ngunit totoong nararamdaman ko sa'yo, Sophie. Totoo sa puso ko na pinahalagan kita. Subalit nauunawaan ko na may iba kang tunay na minamahal at nirerespeto ko yun. Sabad ni Andrew. Marahang pinisil ni Jackson ang palad niya. Salamat, Andrew. Nakahinga na rin siya ng maluwag. Naging malinaw na sa kanya ang lahat-lahat. Sana'y mapatawad mo ko sa isang kasinungalingan na sinabi ko sa'yo, Celine. Hindi naging madali sa akin na malamang na aksidente ka. Kinailangan kong ilang tulong mula sa pribadong ospital upang doon mabuhay ka pa. Na ginawa naman nila. Sinabi rin nila sa akin na posibleng magkaroon ka ng memory loss at hindi alam kung kailan babalik ang iyong alaala. Tapos na po yun, Dad. Alam kong ang kabutihan ko lamang ang nais ninyo. Isa pa sa nagpakaba sa akin ay malamang buntis ka nang maaksidente ka kaya ginawan ko ng paraan na palabasing patay ka na. Hindi ko kayang tingnan ang itsura mo nun kaya nang kaya ng katawan mo ay dinala ka na namin agad sa Canada. Napakapit siya sa braso ni Jackson. Tinitimbang niyang nararamdaman ng asawa sa mga oras na yun. Jackson, alam kong malaking kasalanang nagawa ko at sana'y mapatawad niyo kung dalawa ni Celine. Sinsirong sabi ng kanyang ama. Mr. Williams, or should I say, Dad, katulad nga ng sabi ni Celine, ay kabutihan lamang ang nais mo. Oo nga at naghihirap ako ng ilang taon ng pagluluksa. Ngunit baka higit pa roon ang naranasan ko kung hindi niyo po nagawa iyon. Gusto ko pong magpasalamat sa pag-aalaga kay Celine na asawa ko at sa kambal ng mga anak namin. Isa ka nga talagang mabuting tao, Jackson. Salamat sa pagmamahal mo sa aking anak. Nag-iisa lang yan kaya sana ay lalo mo siyang ingatan.
Masusunod po, Dad. I really like you calling me Dad. That means you are now my son. Ani nito, kasunod ng maluwag na pagngiti. Katatapos lang nilang makausap ang ama ni Celine ay siyang dating naman ng ina nito kasamang kapatid niyang si Almira at si Gino. Walang humpay ang pag-iyak ng ina niya nang makita siya nito. Hindi hinayaan ni Jackson na iwan siya dahil sa presensya ng dati niyang nobyo. Celine? Tawag sa kanya ng ina saka mahigpit siyang niyakap. Nakita rin kita, anak. Humagulgol na ito. Mami. Patawarin mo ko, Celine, sa lahat ang nagawa ko sa'yo. Patawarin mo ko. Agad itong nagbitiw upang hawakan ang mukha niya. Salamat at buhay ka. Salamat. Ate, si Almira. Patawarin mo sana kami ni Gino sa nagawa naming kasalanan sa'yo. Pinagsisisihan na namin yun at napagdesisyonan na namin na magbagong buhay. May isa na ring anak at ayaw namin na matulad siya sa amin. Ginagap nito ang isa niyang kamay. Sana bigyan mo pa kami ng isa pang pagkakataon na makabawi sa'yo. Hindi kami matatahimik hanggat hindi mo kami napapatawad. Sorry talaga, ate. Umiyak na rin ito. Celine, si Gino. Nais ko rin humingi ng kapatawaran sa'yo. Labis kong pinagsisisihan ang lahat. Alam kong walang kapatawaran ang nagawa ko sa'yo pero sana pagbigyan mo ko na patunayan sa'yo na kaya ko rin magbago sa kabila ng laki ng kasalanang nagawa ko sa'yo. Nilingon niya si Jackson sa katumango upang ipabatid na ayos lang siya. Tumango ito sa kadumistansya ng kaunti upang mayakap niyang kapatid at ang ina niya. Mami, Almira, Gino, kalimutan na natin nakaraan. Ang mahalaga ay natuto tayo sa mga pagkakamali natin. Maikli lang ang buhay kaya wag natin sayangin ang bawat araw at sandali na katulad nito. Gino, pinatatawad na kita. Almira at Mommy, pamilya pa rin tayo kaya hindi ko kayang tiisin. Sana maging maayos ng lahat. Celine, maraming salamat sa pang-unawa mo. Salamat. Niyakap niyang ina pati ang kanyang kapatid. Ngiti naman ang iginawad niya kay Gino. Mommy, Daddy? Sabay-sabay pa silang napalingon sa pinanggagalingan ng boses. Ang kanilang kambal ay nasa pinto. Nasa likod nito si Dylan na naging instant tagabantay ng mga ito. Celine, mga anak mo ba sila? Nauutal na tanong ng mommy niya. Opo, mommy. Mga apo po ninyo sila. Hi, ako si Tita Almira, kapatid kong mommy niyo. Siya naman si Lola Jewel. Pagpapakilala ni Almira nang makalapit ang kambal. Really? Si Cassie. You are my tita and my grandma? Sabay tumango ang dalawa. Can we hug you? Oo naman, sagot ni Jewel at mahigpit na niyakap ang kambal. Masayang-masaya ako na makilala ang mga apo ko. Masaya rin po kami, sagot naman ni Jace. Hindi niya napigilan ang mapangiti. Tunay na marunong ang nasa itaas. Napakagandang tanawin na makita na malapit agad ang loob ng kanyang mga anak sa kanyang ina at kapatid. Naramdaman niyang may humawak sa kanya mula sa likuran. Si Jackson. Kino-comfort siya nito. Nakangiti rin ito. Baka sa mukha na masaya ito. Labis na masaya sa nangyayari. Pinayagan na si Celine na lumabas ng ospital. Pagaling naman na ang sugat niya at maaari nang gamutin sa bahay. Sa old house sila tutuloy dahil na rin sa pananabik na makita siya ng in-laws niya. Kahit siya man ay nasasabik na makita ang mga ito. Ang kambal naman ay hindi nauubusan ng kwento kung gaano sila inalagaan ng kanilang tito Dylan at ng kanilang mamita at dadito na tawag sa kanyang in-laws.
Hindi mawala ang ngiti niya sa mga labi habang pinagmamasdan ng mga anak na kakalong sa ama nilang si Jackson. Pinagbawalan muna kasi ng mga ito na lapitan siya sa takot na magalaw ang mga sugat niya. "Daddy, kailan tayo pupunta sa bahay ninyo ni Mommy?" Tanong ni Jace na malapit na agad ang loob sa ama. Kasalukuyan silang nasa loob ng sasakyan at si Dylan ay nasa unahan katabi ng kanilang driver. "Uncle Dylan said you have a very huge house." "We will go there very soon, baby." "I'm excited, Daddy." Sabad naman ni Cassie. "Kiddos, huwag niyong kalimutan that you still have me. I am very much willing to take care of you, lalo na kapag busy ang mommy at daddy ninyo. You know, they must have something catching up to do." "Of course, Tito Dylan." Sabay na sagot ng dalawa. "We know that. Sa room mo kami matutulog mamaya," sabi ni Cassie. "Iyan ang mga pamangkin ko. Nagmana sa akin." May pagmamayabang na sabi ni Dylan. Napangiti siya. Tama ang tinuran ni Dylan. Kailangan nila ng time ni Jackson sa isa't isa. Alam niyang yun din ang nais nito. Nang lingunin niya ito ay titig na titig pala ito sa kanya. Ang mga mata nito na punong-puno ng pagmamahal at pagnanais na ikulong siya sa mga bisig nito. Paano ba naman niya makakalimutan ang ganong gesture ng lalaki? Nakatanim na yata sa kanyang isipan ang lahat ng tungkol sa lalaki. Ngunit ang isa sa pinagpapasalamat niya ay ang katotohanang hindi nawala ng puwang si Jackson sa kanyang puso. "Mommy," si Jace. Bahagya siyang nagulat nang tawagin siya nito. "Hi Jace, pasensya ka na. May iniisip lang si Mommy." "Magkakaroon pa ba kami ng little brother and little sister?" Napasipol si Dylan nang wala sa oras at tumikim naman si Jackson samantalang nakatitig lang sa kanya si Cassie. Why don't you ask your daddy?" Sabay na nilingon ng dalawang ama. "Daddy?" Tanong muli ni Jace. "Gusto niyo ba?" Sabay na tumango ang dalawa. "Why not? Magkakaroon kayo ng mga kapatid in the future, Kaya magpalaki kayo agad para maalagaan nyo ang magiging kapatid ninyo." "Yes, Daddy!" Sabay pa na niyakap ng dalawa si Jackson. Boom! Hindi niya akalain na darating ang oras na magkakaroon siya ng isang kumpletong pamilya. Isang pamilya na matatawag niyang sa kanya kasamang asawang pinakamamahal.